siomay yan eh. Kala ko siomay, yung pala calamari. Gusto nyo ng take out? Oh, may take out dito, yan, order lang. Haway ka kayo ma'am para ano, magpalakas ka dyan, ikaw talaga kalito. Oh, ayun o, nasip-sip si kalito. Itigo. Ayun o. Yan, malinam lang o. Ayun o. Hindi mo ba nakita si ma'am? Anong gusto mo dyan kalito? Ha? Silang lahat. I will taste it. You will taste it? May pambayan. Ayun, kain tayo dito, kalito. Ayun o, Kain dito. tayo. Dito tayo sa Pedro's Food House. Dito tayo punta sa Pedro's Food House. Lambing, Kaliskirtan, Bulalo. Ingat-ingat. Ayun, ang dami nung ang dami nung kalito ah. Kaya ba natin lahat yun? Kaya natin ubusin yun kaya GSB. Paano masabi? Ayun oh, tingnan natin. Ayun oh. Ayun mga ka-GSB, ang daming ano, pagkain dito. Ayun, merong ano, mga iniling gulay. Ayun oh. So, anong gusto mo dyan, kalito? Sinigang. Yung chicken curry. Chicken curry, o yan oh. Ayaw ni Lebron yan. Huh? Curry yun eh. Kalaman ni Lebron eh. Ayun yung ano. Ano yun, kalito? Yun. Eh, yung usok. Yan. Ayan, kaliskas yan. Yun, kaliskes. Oh, kaliskas. Ayan pala yung kaliskes oh. Yan oh. May bulalo rin dyan eh. Ayan, bulalo. Ayun oh. Anong gusto mo dyan, kalito? Ha? Silang lahat. Silang lahat? I will taste it. You will taste it? May pambayad ba tayo? Mayroon, 1 million. Ayun oh. Marami palang pera to si kalito. Ayun oh. So, ayun yung bulalo. Yan, bulalo. Gusto mo yan, kalito? Ha? I like it. Ha? I like it. You like it? So, Kaya mga ka-GSB, kain na tayo. Okay. Get it away. Meanwhile, Sayang gagkaunat. Hindi mo matitikman yung ulam namin, no? ayun oh, ang dami mga ka-GSB oh. Oh, may manok ko. Ayan oh, 2-piece chicken joys pa yan oh. Oh. Ayan oh, may sisig pa. May sili pa. May atay. Ano yan, kaunat? Kain na kami. Yun o, kaunat to. Marami kaming ulam o. Ayun oh, sarap oh. Sarap o. Tingnan mo yung ano, kalito yan. Ano yan, sisig. Sisig o. Ayun Ito, oh. yan, malinam o. Paras to, paras. Parahas. Ayun oh. Hindi mo ba nakita si ma'am? Ayun oh. Oh. Paras. Ayun oh. Binalik pa. Tikman natin. Paras nga, paras. May manok. Wala. Wala nang pambili mga kadulski oh. Meron dito oh. Sayang, wala na kaming pambili. Yung manager kasi wala na eh. Ano eh? Eh si kaunat, sayang talaga oh. May manok pa oh. Ayan oh. Oo. Ayun oh. Anong lasa? Kalito. Masarap. Paras. Paras. Kaway ka na lang. Ayun oh. Yun oh. Luto oh. Juicy. Ayan oh. Meron rin tayo dito siyempre. Ayan, balat first. Ayan oh. Ayan kakaon na to. Bigyan pa tayong kanin. Hindi makanin. one eternity later. Wala, sayang ka eh. What's up, man? Ubus lang. Pinap! Ubus lang. Donut, pinap. Pati Pepsi.
GSB oh. Yan, clean up oh. Meron pa natira oh, kali to. Salam buti. Ito ka sa baho. Nahiya ka pa? Ayun mga kadudski, clean up oh. Yan ang tinatawag na clean up. Clean up ni Paras. Ayun oh, pati Pepsi. Ito po. Hingitin mo si Kaunat. Magaling kupal ka. Dahil ka, ulat, clean up na ito. Yan. Kung ikaw, meron kang matitira eh. Hindi mo ubusin. Hindi inuubos ni Kaunat eh. Kami hindi oh, yan oh. Kami, ubus talaga eh. Ayan, paalam ka na, kali to. Mga kadotski. Di ba? Ka-GSB. GSB. Tapos na kami kumain. Balik na, alam niyo naman. Buti naman. Kung gaano kami kalakas kumain. Don't forget to subscribe, like, and share Team GSB dito sa biyahe. Thank you for watching. Have it away. Meanwhile, Ano? Ay, Leo. Calamares. Ano siomay? Hindi naman siomay yan eh. Ano? Calamares yan eh. Calamares pala. Yan. Ayan oh, tingnan natin. Calamares pala. Ayan oh. Eh, baka mapatid ka oh. Ayun, calamares. Sabi mo siomay. Kaya pa siomay. Yung pala calamares. Ang paras niyan, mga ka-GSB. Paras. Tikman nyo, sir. Tikman mo raw, dali. Tikman mo. Tikman nyo, pero mainit, ha? Tikman mo. Yung kunin mo yun. Nandun na. Dancing calamari. Calamares, baka siomay na naman sasabihin mo kalito. GSB, dunking calamari. Dunking calamares. So, tikman mo. This is a dunking. Ayun, ang ganda ng ano, maraming mga paminta. Ayan, o. Tikman mo. Bangko. Ay, nainitan yung dila ko. Patawa ka pa, hindi ka naman kalbo. Ay, GSB, wala akong ngipin. Kunwari ka pa ha? Hindi ko makagat. Hindi mo lang makagat eh. Ang nakagat ko yung balat. Pero malambot yan. Sige, tikman mo. Malambot. Tikman ko, wala akong ngipin. Ayun oh. So yung mga ka-GSB, sa mga bata dyan, alam nyo na, kailangan ingatan nyo yung ngipin nyo para hindi nyo magaya si Kalito. Ayun oh. Pero tingnan nyo naman, kahit na walang ngipin yan si Kalito, nakagat niya yung ano, calamares. Anong lasa? Paras. Paras. Ayos. Ayos. Paras. So ito pa mga ka-GSB. Yan oh. Fresh na fresh from the farm. Dito lang kayo bumili sa Pedro's Food House. Yan, open sila araw-araw. Gabi-gabi. Gabi-gabi. Araw-araw, gabi-gabi. Ayan oh. Kain na kayo dito. Ayan ma. Dito pwede rin kayo umorder. No ma'am. Ayan oh, pwede umorder oh. Ayan sila ma'am, ang daming mga suki oh. Ayan, kita nyo naman, walang halong dayaya mga ka-GSB oh. Ayan, meron pang ano, si ma'am oh. Napakaganda pa ng waitress nila ma'am. Gusto nyo ng take out. Oh, may take out dito, yan, order lang. Ayos, yan si ma'am mayari. Haway ka kayo ma'am para ano. Hay ka kayo ma'am. Hay ka kayo ma'am, yan yung may-ari para ano. Magpalakas ka dyan, ikaw talaga kain dito. Hina ka eh. Oh, yun oh. Ayan si ma'am may-ari. Ayan, sip-sip si Kali. Ayun oh. So yung mga ka-GSB, pag nagutom kayo, dito na kayo kumain sa Pedro's House. Open sila everyday. Hindi ko lang alam kung gaano oras, pero everyday. O Kalito, Kalito. Ah, masarap? Masarap. Ang GSB. Paras? Paras. Sabek, ang luto nila dito. Ayun. Arentado. Arestado? Arentado ang luto nila. Ayun. Kaya, ka-GSB, huwag niyong kalilimutan na kumain dito sa Pedro's House.
Araw-gabi, magdamag, hapon at gabi. Get it away. Carry away.